So, yung nakita nyo yung sili ko, hiniwa ko siya para talaga kumapit yung anghang. So, ito na ang ating ginataang tilapia. So, ipe-prepare ko na siya. Welcome sa Luto at Negosyo. So, ngayong araw na to, magluluto tayo ng ginataang tilapia. So, ito na yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ginataang tilapia. So, meron tayong dalawang malaking tilapia, meron tayong bawang, luya, sibuyas, lettuce. Lettuce yung ginamit ko dito kasi ito lang yung available na meron ako. Pero pwede kayong gumamit ng spinach or pechay. So, syempre meron tayong siling haba. So, marami yung sili na ginamit ko kasi gusto ko ng maanghang. Then, meron tayong pepper at patis. Syempre, hindi mawawala ang gata. So, ito na siya. Isang cup ng gata ang gagamitin natin para sa ginataang tilapia. So, tara, samahan niyo ako sa pagluluto. So, una maglalagay tayo ng mantika. Magigisa tayo ng luya. So, itong recipe na to guys, sobrang dali lang at napakabilis lang maluto. So, isusunod naman natin ang ating bawang. So, sasangkotsahin nyo lang to. Then, isusunod naman natin ang ating sibuyas. Then, isunod naman natin ang ating pepper. Pagkatapos nito, guys, isusunod na natin yung ating gata. So, ibubuhos nyo lang yung gata at hayaan natin siyang pakuluan for few minutes. So, ito na, kumukulo na yung ating gata. So, pwede na nating ilagay ang ating isda. Isda na to, hindi ko pinrito. So, i-steam lang natin talaga siya. Takpan at hayaan natin kumulo for few minutes. So, maglalagay tayo guys ng patis. So, 1 tablespoon na patis yung ginamit ko dito. Then, mag-adjust na lang kayo ng patis kung gusto nyo pang dagdagan. Then, lagay na natin ang ating sili. So, yung nakita nyo yung sili ko, hiniwa ko siya para talaga kumapit yung anghang niya. So, hayaan lang natin siya kumulo for few minutes pa para maluto yung isda. So, nakikita nyo yung isda, isang buo siya pero bukas yan sa gilid para pumasok yung lasa niya. So, baliktarin natin. So, careful lang kayo sa pagbaligtad ng isda kasi baka masira. So, ito na, baliktad na natin siya guys. So, takpan natin ulit for few minutes. Then, ilalagay na natin ang ating gulay.
So, lalagay lang natin ang ating gulay hanggang sa few minutes lang, tatakpan natin ulit, then luto ng ating ginataang tilapia. So, pwede na natin siyang i-serve. So, ito na ang ating ginataang tilapia. So, ipe-prepare ko na siya and sabayan nyo. So, ito na ang ating ginataang tilapia. Sobrang dali at sobrang affordable lang and pwedeng-pwede nyo gawin at home. If you like this video, click thumbs up and don't forget to share it as well. And kung may mga request po kayo, just comment down below and itatry namin iluto yun sa next video namin. So, see you next time! Bye!